Hello makers! Kung sawa ka na sa usual flat invitations, today I'm going to show you something super cute, interactive, and eye-catching. A shaker invitation card. This is an invitation na pwede mong i-shake and inside makikita mo yung mga moving glitter or shaker beads that make the design extra fun and magical. Perfect ito for birthdays, debuts, baby shower, or even playful wedding invitation. The best part? Simple lang ang materials at kaya mo itong gawin gamit ng any Cricut smart cutting machine na may print and cut feature. Ang kailangan lang natin ay 250 GSM cardstock, double-sided tape, foam that's adhesive, acetate sheet, shaker beads o kaya ay glitters. Kahit beginner ka sa crafting, kayang-kaya mo itong gawin. But before we start, quick favor lang, if you enjoy Cricut tutorials, sticker making and DIY invitation projects, make sure to hit the like button, subscribe to the channel, and turn on the notification bell para hindi mo na ma-miss ang mga bagong crafting tutorials. Ready na ba kayo gumawa ng cute and interactive shaker invitation? Let's start crafting! Umpisahan na natin ang shaker card. Ang gagawin nating size nito ay 5x7 at gagamit tayo ng shape or image from design space. Gagamit lang tayo ng free para hindi natin kailangang mag-subscribe sa Cricut Access. Meron akong naka-bookmark dito na shape. At ito ang gagamitin ko. Kung gusto nyong gamitin din tong shape na to, i-search mo lang tong code na to. So, pag kinapi mo yan, at pumunta ka sa images, pipaste mo lang yung code na yun para ito exactly yung lumabas. And then, gagawa tayo ng offset nito dahil hindi natin kailangan lahat ng mga colors na nandito. So, select lang natin, then mag-create lang tayo ng 0 offset. Then, click apply. Pwede na nating burahin to. And then, i-resize natin ng 5 yung width and 7 yung height. Then, duplicate natin to. Click ko lang tong button na to. Then, meron na akong mga images na in-import dito. Punta lang ako sa upload. Then, isi-select ko lang tong mga images na to. Then, add to canvas. Resize ko lang sila. I-set aside ko lang to. Then, gagawa na ako ng window para doon sa shaker natin. Punta ako dito sa shapes. Then, isi-select ko lang tong rounded na rectangle at i-change ko lang yung orientation niya. Rotate lang natin and i-resize ko lang. Depende kung anong size yung gusto ko. Okay na to sa akin. Then, duplicate ko lang to dahil magagawa tayo ng cut ng acetate din. So, set aside muna natin yan. Hindi muna natin yan gagamitin. Select ko tong rounded rectangle na to. Then, itong wavy rectangle. Then, dito sa combine, select ko yung subtract. And then, i-change ko lang yung kulay nito. Gagawin ko lang siyang light pink or yung code niya ay FBTDE1. Kunin nyo lang tong hex code na to kung gusto nyo gantong kulay din yung gamitin. Then, okay na yan. At gagamitin ko tong mga elements na to. Kunin ko lang to. Duplicate ko lang.
Move ko lang siya ng konti sa taas para makita ko yung position niya. Then, isize ko ng konti. Okay. Then, select ko din itong subtract result na to. Then, click slice. At tatanggalin ko yung mga slice result na hindi ko kailangan. Okay na to. Ito, hindi natin to kailangan. So, delete ko na yan. And then, kakopy ko rin tong sprinkle. Move ko rin sa taas. Then, ganun din yung gagawin ko. I-select ko to and then tong slice result. And then, slice ko din. Then, tanggalin ko rin yung mga portion na hindi ko naman magagamit. Okay na to. Select ko to lahat. And then, click flatten. Tapos na natin yung front ng shaker card. Gagawa naman tayo nung likod niya. Dito tayo maglalagay ng details na iba. Then, the same lang din yung gagawin ko dito. Palitan ko yung kulay. And then, slice ko rin to. Slice. Tanggalin natin yung portion na hindi kailangan. Then, ito din. Then, slice ko din yan. Then, i-flatten na natin to. Itong object na to, hindi ko lang sigurado kung exactly the same siya pag mirror. Kaya ang gagawin ko, i-edit ko to and then flip. Para pag pinagdikit ko silang dalawa, naka-align lahat ng mga edges niya. And then ito, gagawa lang tayo ng offset para sa acetate. Gawa lang tayo ng 0.2 na offset. Yung offset natin. And i-rename natin to na acetate. Then delete na natin yan. And pwede na tayo maglagay ng text. I-grab ko lang tong text button and type ko yung name ng celebrant. At meron na rin akong mga details dito sa notepad. Nakalagay na rin yung colors and font na gagamitin ko. Change ko lang yung font nito dito sa system. At palitan ko rin ng kulay. Gamit itong kulay na to. Then, i-change natin to na print and cut yung operation. Duplicate ko yan and ito naman ay Bell MT yung font. And yung kulay ay ito. And print and cut din yung operation yan. Siselect ko tong dalawang object at gagawa ko ng offset. Then, click apply. Change ko lang na white yung offset. And then, tatanggalin ko yung lahat ng contours na. And then, click apply. Itong Sophie is one na text. I-flatten ko na to. Duplicate natin itong offset na to. Then, center natin silang lahat. Then, i-flatten ko rin yung may white offset.
Bali, ang mangyayari dito, isang layer to, isang layer tong white, and isang layer to. So, ignore nyo lang tong mga blue na lines na to dahil may bug lang yung design space ngayon. Palitan ko lang yung background color niya para madali kong makita yung mga elements. Okay, so may tatlo na tayong layer dito. Isang white na basic cut, isang print and cut doon sa Sophie is 1, and isang print and cut din para sa may mismong card na may window. Then, meron tayong acetate. And pwede na tayong maglagay din ng images dito. I-arrange ko lang yung mga elements based sa kung paano ko siya gustong i-layout sa final. Then, pwede nating paliitin to. Okay, sa ngayon, ganito lang yung front ng card natin. Resize ko lang ulit to. And then, gawin natin yung likod, yung magiging likod. Maglalagay lang ako ng text. Lagay na ako ng text. Kakopy ko lang yung details dito sa notepad. Then, type ko lang yung text. Then, Ctrl-C and Ctrl-V lang. Then, convert ko to sa print and cut. At i-change ko yung kulay based doon sa mga sinet kong kulay beforehand. I-arrange ko lang yung mga elements
kung tama yung alignment nila. And isi-center ko mismo dito sa may shape na to. Okay. Then, center ko lang to. Then, i-group ko tong dalawa. And, select ko lahat. Then, i-center ko horizontally para tama yung positioning nila. Okay. So, kung okay na lahat ng details, pwede ko nang i-flatten din ito. Then, import ko lang dito sa canvas yung image. Upload ko na siya before. I-add ko lang to sa canvas. Then, click view. Then, resize ko lang to na sakto lang dito sa size nito. Change ko lang muna to sa guide para makita ko. And then, lagay ko sa ilalim. Okay. Then, pwede kong i-crop itong image na to na the same size lang nitong acetate. Kaya, i-duplicate ko yan. Okay, move natin. Then, move din natin to. Then, i-slice lang natin. Ito, balik natin to sa basic cut. Then, pwede na tayong mag-print nito. Save ko lang. Okay, then click make. Click make natin yan. And magsusort lahat ng mga objects natin sa mat. Pwede nating i-rotate to kasi kasya naman sa E4. Rotate lang natin. Then, move lang natin to dahil kasya pa to doon sa first mat. Ito din na kasya. Move na lang natin sa second mat ito. Rotate ko lang din to tulad ng ginawa ko nung doon sa isa.
Then, click next na natin. Turn on ko yung system dialog para mapalitan ko yung preferences. Then, click OK. Click print. Ito na yung na-print ko, yung first mat. Bago ko siya ilagay sa mat para maikat, maglalagay na ako ng double-sided tape. Ganito yung ginagawa ko para hindi ako mahirapang maglagay ng double-sided tape. Kaya ang gagawin ko, estimate ko lang kung saan to nakalagay. Pansin ko kasi mas mabilis gumawa pag nilalagay agad yung double-sided tape at kasabay na rin siyang ikakat. Tinatansya ko lang basta sinisigurado ko na matatamaan niya talaga yung print pag naglalagay ako ng double-sided tape. Siguro tong maliliit na details dito kahit hindi ko nalagyan, pwede ko naman siyang i-tape, pero tingin ko mas crucial na itong portion na to ay malagyan ng double-sided tape para maganda yung pagkakadikit niya sa sides. And pwede ko nang ilagay ito sa standard grip mat. Pag maglalagay ka sa mat, dapat itong corner na to, nandito siya sa upper left corner. Kung hindi na masyadong madikit yung mat mo, pwede kang gumamit ng masking tape para ma-secure yung cardstock mo sa mat. Titape ko lang yung mga sides para hindi gumalaw. Then sa design space, i-click ko na yung done. Then kukonek ko sa machine. Click continue and pipiliin ko lang tong heavy cardstock. Kahit hindi madikit yung mat ko, heavy yung pinili ko. Pero kung 250 GSM kasi itong cardstock ko, kaya okay lang din to na heavy. Pero kung madikit naman yung mat, okay na yung medium cardstock. Lagay na natin to sa machine. Then press lang natin tong load button and then yung cut button para mag-start ng mag-scan ng registration next. Ito yung cut nung unang mat natin. Ito na yung may double-sided tape. So, siguro lagyan ko na lang din yung mga ibang portion na hindi nalagyan. Pero tingin ko, okay naman na to. Meron siyang tatlo. Itong Sophie's one and yung second layer niya.
maglalagay lang tayo ng pangalawang layer nito para may additional na texture, and ito yung ibabaw ng card. Punta na tayo sa second mat. Select ko lang tong send to printer ulit, then click next, then same process lang din sa kanina. Ito naman yung pangalawang mat natin. Hindi ko nalalagyan ng adhesive yung likod niya dahil meron na tong harap. Then balik tayo sa design space, click natin yung done, and same materials lang din and settings yung gagamitin. Pero tingin ko kailangan kong i-less pressure kasi sa pangalawang ikot pa lang yung blade nakakat niya na, so i-less ko na lang. Or pwede ring i-select yung medium cardstock na lang. Then same lang din, click ko yung load button, and then pag nag-blink na yung cut, press ko din yan. Ito na yung pangalawang mat natin. Tanggalin lang natin sa mat itong mga nakat na. Ito yung likod. So, ang gagawin natin dyan, yan, pagpapatungin lang natin ito. So, sakto naman yung cut niya na namang lagpas. Then, ito yung magiging harap, and ito yung magiging likod. So, kung ilalagay natin itong picture ng baby, ilagay lang natin siyang ganyan. Okay, then lahat ng elements ay papatong natin. Assemble naman natin yan mamaya. Ang last nating ilalagay naman ay yung acetate. Ilagay ko na yung acetate dito. Tip din natin to para ma-secure. Then, dito sa design space, ang pipiliin nating material ay acetate. Then, balik ulit tayo sa machine. Okay, so ito na yung acetate. Kompleto na tayo ng mga parts. Meron tayong front. Ito yung likod. Then, ito yung text natin. And yung layer niya. Then, yung ice cream. And yung strawberry. Then, yung picture ng baby and yung acetate. Una nating gagawin ay ilagay natin yung acetate dito. Magdadagdag lang ako ng double-sided tape dyan. Tanggalin lang natin to. Balatan lang natin.
sure na lahat ng sides nitong window na to ay may tape. Na-secure ng tape para hindi bumuhos yung ilalagay natin. Close natin yan. Ito natin ang maliit. Lagay ko na yung acetate. Then, pwede na natin ibuhos to. Ito yung gagamitin ko, isang pink at isang blue para consistent siya sa theme ng card.
idikit na natin ito. So, siguraduhin mo lang na pag dinidikit mo ay pantay yung mga sides. Then, ilagay na natin itong text and itong ice cream and strawberry. Meron akong foam cake dito. Gamitin natin yan para magkaroon ng texture itong card natin. Itong ginagamit kong pangdikit ay foam dots, pero pwede ka rin gumamit ng foam tape na naka-roll. Nung bumili ka sa ng Cricut Joy 2, ay meron siyang freebie nito. Ngayon ko pa lang siya magagamit. Then, i-position ko lang siya kung saan ko layout sa design space. And itong text naman, meron na siyang double-sided tape. Balatan ko lang. Then, patong ko dito. Pwede ka rin gumamit ng foam dots dito, kaya yun na rin ang gagawin ko. And there you have it. Our Cricut Shaker invitation card is now finished. Just look at that. Kapag shinake mo siya, makikita mo yung glitter and shaker beads moving inside, which makes the invitation extra special and memorable. Imagine receiving an invitation like this.
Hindi lang siya invitation, parang mini interactive experience na rin. Feel free to experiment with different colors, shaker beads and designs para mas maging unique ang invitations mo. If you enjoyed this tutorial and learned something new today, don't forget to like this video, comment below kung saang event mo gagamitin ang shaker invitation, at subscribe for more Cricut tutorials and crafting ideas. And if you want more projects like stickers, invitations, and Cricut crafts, check out the other videos on this channel. Thank you so much for watching, and I'll see you in the next crafting adventure.